Hi guys, welcome to FNBS channel. Today mag sound check pa sa bagong hubs, which is the GoPro 4 napalit sa Shopee. Salamat Shopee. Gold, thank you kayo sa sponsor Louis Gascon, my good friend and a networker. So check yung social media accounts kay good vibes kayo si bro Louis. So pares na may hubs yung gilungan order niya kung giapinan. Oh, chuya eh. Yung bike kay North Orange Enduro bike. Okay, so sound check na to. Let's go. Lamit kaya kung pahunan lang din ito ang umahan. Okay, so may nag-sound check, training ito tapos. See you there guys. Hi guys, padung namin sa trail. Koyog si Master Raul, si Master Bell, and bago ko pa may kasugod si Master Kai. Yay. Ano sa makamatay nga tungas ay. Ha. Atong putlong video kay maikog ta makakita sila magtuod ta. Hey, hey. May nasa ambulansya dere. Yawa. Horish. Parang kapoy na po go. Kita na treehouse guys. Bel, tumang sa ba? Kapoy? Mayara. Ikaw kay. Tindak sa babaw. Let's go. Oh shit. Hi YouTube.
Nice. Ay kalimot Bart, ay kasunod din mo. Diha kay medyo tip na diha. Kamot mo oy. Kamot mo kay. Ay may ang kamot. Ano lang, ilak lang, sakto na. Ayaw jud ko buyluhan bike. Ay. Imong kamot kay. Alimot ka. Konting gira dapat. Kaya na. Lapok ko gede. Bantay deh ha. Sakto tayo mo ilak. Pagtanaw. Ay glahos pa ta kung stay part. Paununga siya part. Ayaw pabuylo ang bike. Ayaw pabuylo ha. Very good. Mau na, gibalin. Nice. Ayay. Napukag yapit. Oh no. Oh no. Tanaw dia, safe na ka ba ya? Ilak lang ang brakes. Yawa ka na po. Tanaw, los kay mato ha. Bantay na. Yeah, nih. Pag tanawa sa itong step pa kay buga ko sinis sa kahoy. Picture lover na lagi ka dito sa lagi. Ilak na yung brake sa loyo. Nature lover ka na Bart. Sagira. No, masisleep no? Pero kumanay ka kay sayo, nakay ni dere. One piece of cake. Pwede na ako maglingkod gaya mo ilak. Ngit kayo god. Magdara may suga. Grabe kasi ka nature lover ka rin. Okay na ka? Ayaw, pagtaksil din ang larga. Nature lover confirm.
ang kamao. Okay, so abot na sa nauli na di ay Kuya Master Raul. Musta Master Raul? Master Bill, Oxy, Master Kai, ang basketball player nga naabot og bukid. Bukid pa noong Bart. Toral ang cutie pie. Tawag ka kung juga po Bart. Hindi ko kamawa to. Luya batch. Pero okay guys, si Master Kai pato simple. First time pag ako pero na. Gay na kay Bart. Say mo comment mo Bart. Oh, liwat sa Raul. Sigasa na pala yan. Okay na kayo, mas karoon pagkasubo. Okay, mga ano to, that concludes our ride for today. Bye-bye, and please subscribe. Click here. Inapil, kina-click here ba? Ikaw na ko na, click here. Basta mo na, subscribe.